Bulusok. Wow. Ang kalalim. Tapos may alon pa. Ay, ay. Ay. Tagilid ang balsa. Oh, sweet nila kami, walang partner. Ayun, doon tayo sa swimming pool. Di makasabay. Makabalodin pa ako. Sa mga viewers ko kuya, good luck po. Alright guys, what's up sa inyong lahat? Magandang araw. Ayun, nagbibiyahe kami papuntang Limiri, Batangas. Kasama ko ang aking asawa. At ayun, inaantay pa namin ang aming makakasama o makakasabay. Ayun, nagluluto pa daw sila ng aming makakain pagdating doon. So ayun guys, kita-kits na lang tayo mamaya. Alright guys, ito paalis na kami. Papunta na kaming Tagaytay. Ayun nga no, doon na lang namin naantayin ang isa naming kasama. Kasi may binibili pa daw. Dito na lang namin kayo antayin sa Tagaytay. Para sa gayon ay makapag-relax tayo sa taas ng Tagaytay. At dito papunta tong Tagaytay, papunta ang Kasili. Ayan guys, ang mansion ni Marcos abandonado na. Ang madadaanan natin dito ay rough road. Few moments later. Alright guys, nandito na kami sa taas ng Tagaytay. Yan pala, kasama natin. Shout out! Si Vergara at si Ramirez. Natanaw dito ang Kalamba. Uyaw. Doon sa unahan ay akit doon. People's Park. Yun nga no, at tambay muna kami dito at dito namin naantayin yung aming kasama na si Abinal. Dito muna kami magpapalamig, malamig dito. 1 hour later. Alright guys, papunta na kaming Limiri, Batangas. Ayun, dito kami dadaan sa Talisay Road. Madadaanan namin tabi ng Taal. Yan, mapapansin nyo guys, yung sa baba na yan, ayan ang Taal. So, grabe, liko pala dito. Bulusok. Sobrang bulusok. Yan. Yan guys, oh. Kita nyo. Gateway. Ganda guys, oh. Ha? Okay na, tara. Ha? Ano okay na? Tara na. Kikita nyo guys, ang daanan dito. Yan. Grabe, oh. Kung sa camera ay parang ordinary lang yan, pero pag sa personal yung madaanan to, ay grabe. Trick na trick ang madaanan dito. Yun yun naman, no. Yan guys, oh, nice view. Wow. Ito yun, mga palisdaan yun, mga tilapia siguro yan. Okay. Alright guys, yan palang kasama ko. Yung nasa unahan ay si Christian at si Vergara. Yun, shoutout sa inyo mga tropa. At ito naman si Abinal at ang kanyang minamahal. Shoutout sa inyo. Mapapansin nyo guys, mga daanan marami pang yung galing sa Taal. Yun na, nakatamak sa mga tabi. Tabing lawa. Diretso na kami.
Patay. Ha? Paano yan? Makakatan ba tayo? Babalik tayo na ito. Patay tayo. Ang layo ng biyahe natin nito. High tide ba? Konektado ba ito sa dagat? Yan, bilhin muna tayong calamares. Magkano ba? At limang isa. Ha? Lima. Limang isa? Calamares. 10 Calamares, kain muna kami. At mapapansin nyo yung daanan, ganyan daw pala yung nangyari nung pumutok yung taal. Tumaas na yung tubig. Kailangan namin sumakay sa balsa para makatawid sa kabila. Yung mga truck nakakatawid, mga matatas na sasakyan. Dapat pala may dala tayong lambat. Tapos hinila natin dyan, baka may mahuli tayong tilapia. Sinong may pasimuno nito, pre? Ha? Hindi ako amin. Hindi ka ba amin? Walang amin. Sino pre yung late, pre? Yung late? Wala. Ano yung usapan natin, pre? Alas 10. Alas 10? Anong oras dumating? Alas 12. Alas 12. Ay, ayos yan. Filipino time, pre. Filipino time. Parang over pa yun sa pagka-Filipino time, ha? Ayan guys, nakikita nyo. Nakasakay sa balsang mga motor. Kayang-kaya ng truck. Mabinta tong balsa na to, no? Papunta doon may bayad, pabalik may bayad ulit. Yan kalalim. Tapos may alon pa siya. So yun, kami nang sasakay. Kanina pa tayo dito, mag-isang oras na kami nag-aantay dito. Okay. Ay. Putik yan. Nakabahan ako. Ay. Diyos ko po. Bulas. First time na experience to. Pupuntang Agoncillo to. Lubog na yung pangkontor ko. Tagilid ang balsa. Isang oras kami nag-antay dito bago kami naitawid. Marami kasing motor. Tapos kabila, ayun. Tayo pa nag-antay. Tapos dito sa kabila, ang kabilaan, ganito raw yung nangyari nung pumutok yung taal. Tumaas tong tubig dito. Ang ganda yan, malaki ang kita. Mapanood nyo guys yung pag-uwi ko. Pero di ko sinakay sa bangka yung motor ko pagtawid sa kabilang isla. Yun, may tumatawid na tricycle. Namamatayan sila. Shit. Sabit yung kwan. Lalim pa pala. Sumabit yung okay naman. Hindi naman ano. Ano to? Santa Cruz. Andito na tayo sa Orlando Beach Resort. 8:01 p.m. Muli ko maya, yan malalaki. 5 minutes later. Pwede magluto dito. Oh, yung kusinero. Live. Nagamit ng pinagbabawal na technique. Pipikit kayo. Few more.
Ayun, doon tayo sa swimming pool. Alright guys, ito yung cottage nilang maliit, 800. Tapos ito yung malalaking cottage nila ng price. Ayan. Yun, doon tayo sa swimming pool. Bago tayo lumigos sa swimming pool, magdalaw muna tayo. Alright, swimming pool naman tayo. Ano ang tawag niyan, te, sa area na yan? Ito yung pavilion. At dito yung swimming pool. Oh, shout out! Yung kanina sa dagat tayo, ngayon sa swimming pool na naman tayo. Ako si Kagawa. Di makasabay. Makabalodin pa mo. Six and a half hours later. Few moments later. Alright guys, pauwi na kami at ito medyo lumalakas ng ulan dahil sa masamang panahon dulot ng bagyo. So, Bagyong Rudy. alright, ayan, ayos na kami para sa biyahe. So, shoutout pala natin yung mga tropa natin, lahat ng trabaho. At yan, nagpa-special mention pala si Don Emilio. Shoutout sa'yo. 5 minutes later. Sir, assistant ka ba dito? Wala, ako lang yung operations manager. Okay. Ano po pa Don Mendoza. Shoutout po, shoutout sa... Hello po sa mga viewers ko, kuya. Good luck po. Thank you po. So, ayan guys, pauwi na tayo at ito sa panahon na ulan dahil sa bagyo. Punta pala kayo dito sa resort. Ayan po, yan ang entrance. Huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share ang video ito at mag-subscribe na rin po kayo. Thank you!